narito muna ang ating internist and certified health and wellness doctor na si Doc Oyie para sagutin na po ang ilang mga usaping pangkalusugan na ipinadala ninyo sa aming FB page. Good morning, Doc Oyie! Good morning, Connie, at good morning po sa ating mga kapuso. Eto na po ang unang tanong. Konektado raw ba, Doc, ang pagkakaroon ng pigsa sa kanyang kaliwang kilikili sa pananakit ng gitnang parte ng kanyang dibdib? Kapag kumikirot daw kasi ang kanyang pigsa, abay sumasabay din daw yung pagsakit ng kanyang dibdib. Ang tanong po na yan mula kay Cedric. Cedric, medyo mahirap masabi ng kabuuan kung talagang konektado yung dalawa. Pwede din kasi na hindi, na may ibang dahilan kung bakit sumasakit ang dibdib mo, no? So lalo na't hindi natin alam kung ano talaga yung profile mo or risk mo, no, para magkaroon, kung sakaling ito bang pananakit ng dibdib mo ay konektado ba yan sa puso, no? Pero kung ang pigsa ay namamaga, no, kadalasan pwede rin magdulot nga yan talaga ng referred pain, ano? So pero lalo na kung meron ng involvement ng ating mga kulani, no? So although medyo malayo ang sa kilikili at saka sa dibdib, no? So hindi natin masasagot ng tama yan. Ang mainam niyan ay ikaw ay kumonsulta, at saka lalo na kung matagal na ang iyong pigsa, abay dapat inaalam din natin kung bakit hindi siya gumagaling, no? So kasi dapat yan, kung sakaling wala ng infection at na-treat ng infection, dapat ito'y gumaling na at hindi mawala na ang pamamaga. Kung mawala ng pamamaga at mawala na rin ang pananakit ng dibdib mo, yon sigurado, likely baka konektado, no? Pero dapat kumonsulta ka sa doktor, lalo na kung ang pananakit ng dibdib mo ay magpe-persist kung kahit na gumaling na ang iyong pigsa. Back to Doc Oyie muna tayo, ha? May question ulit from our viewer, Doc. Lagi raw sumasakit naman ang tiyan niya kapag nagkakainom po daw siya ng kape at napaparami ang kain. Pero nahihirapan naman daw siyang dumumi. Constipation daw ba yun, Doc? Eh, ang tanong na yan mula naman kay Kath de Jesus. Ako, maraming dahilan bakit sasakit ang ating sikmura, ano? Pero kung ito talaga ay nagtitrigger ng specific na pagkain, lalo na yung mga pagkain sinasabi mo, ang kape or even yung madami masyadong pagkain, ito ay magdudulot ng maldigestion or tinatawag nating impacho, no? Or minsan naman kung talagang very acidic yung ating kinakain at meron na pre-existing na pamamaga or gasgas sa ating sikmura, pwedeng yun din ang dahilan kung bakit nga pabalik-balik ang pananakit ng iyong sikmura, no? Yung constipation naman, iba naman yun, ano? So yun naman ay problema dahil hindi masyadong gumagalaw ang ating malaking bituka, no? Lalo na't kung hindi ka araw-araw dumudumi, lalo na't kung sa isang linggo ay dalawa o isang beses ka lamang dumumi. Hindi yan maganda. Yan ang tinatawag nating functional constipation, no? So, maaaring konektado din yan sa iyong kinakain, lalo na kung kulang ka sa fiber, ikaw ay dehydrated, no? Or maraming mga nutrients na pagkamababa ito dahil walang kalidad ng iyong nutrisyon, makaka-contribute din yan kung bakit ka magkakaroon ng functional constipation. Yang tatlong sintomas na yan, alam mo, hindi yan dapat pinababayaan. Dapat yan ay ma-assess ng doktor, lalo na kung ito ay magtutuloy-tuloy, no? So, hindi rin kasi maganda na ginagamot natin yan symptomatically. So, ang papapayo ko sa iyo, kumonsulta ka sa doktor kung lahat na itong tatlong sintomas na to ay magpe-persist para ma-rule out kung meron nga bang karamdaman na nagdudulot din ito. At the same time, ma-address natin ang root causes ng mga ito. Eto pa, ha, isa pang tanong, Doc Oyie, mula naman kay Hero Manapos. Na-diagnose daw siya ng nephrotic syndrome, kung saan lumalaki ang kanyang tiyan at paa. Ano ro bang dapat niyang gawin para mapadali ang kanyang paggaling, Doc? Nako, I'm sure ang nag-diagnose sa'yo ay isang ekspertong doktor, yung nephrologist, no? Yung nephrotic syndrome, ito ay akumulasyon ng iba't ibang sintomas tulad ng binanggit mo, yung pamamaga ng paa, yung pagkakaroon ng tubig sa ating tiyan, ano? Kasi nagre-retain ka na ng fluid dahil indikasyon ito na ang nephrotic syndrome, ibig sabihin niyan, Hero, ay hindi na gumagana ng maayos ang kapasidad ng iyong bato or ng iyong kidneys, no? In fact, nagtatapon ka na ng protina sa iyong ihi, kung kaya't ang protina kasi ay parang magnet yan, no? Na kailangan meron tayong sapat na antas sa ating dugo para yung fluid, no, ay pumapasok at hindi lumalabas, no? Maraming sanhi ang nephrotic syndrome, no? So, iba-ibang ang paggamot niyan ay depende kung ano ang sanhi. Advisean ka ng iyong doktor, ng nephrologist, no? Normally, iimbestigahan nila, no? Sa dami ng iba't ibang sanhi ng nephrotic syndrome, iimbestigahan nila at kung ano ang sanhi, 'yon ang kanilang gagamutin. Ito naman ay nagagamot, no? Importante lang talagang may regular kang follow-up sa iyong nephrologist at importante na sundin mo lahat ang kanyang payo, lalo na nga depende doon sa anong sanhi talaga ng iyong nephrotic syndrome. And last but not the least for this week, Doc Oyie, ha, mula naman kay MM. Healthy raw ba yung kanyang diet kung kape, tinapay, gatas lang daw ang kinakain niya sa umaga? Lunch lang din daw siya kung magkanin at sa gabi naman ay nilagang itlog o kaya ay ulam lamang. Okay ba daw yun, Doc? MM, sa mga binanggit mo pa lang na pagkain, halatang halata na talagang hindi balanse ang iyong nutrisyon, ano? Ayaw natin gamitin ang word na diet kasi ang diet, ibig sabihin nun, meron kang tinatanggal na mahalagang macronutrients, no? Balanced nutrition, yun ang kailangan. Sa mga binanggit mo, wala akong narinig na gulay, no? O mga halamang pagkain. Karamihan itong mga binanggit mo, meron naman sila mga merits, no? Na masasabi natin. Pero importante kasi, para maging malusog ang ating nutrisyon, dapat kompleto ito. May macronutrients na fats, good fats, proteins, at carbohydrates. At of course, importante yung sources ng complex carbohydrates kasi nandito rin yung mga matataas na antas na mga bitamina at mineral, no? So, ang pag-inom ng kape sa umaga, no? So, para yan, ang ginagawa mo ay hinaharurot mo ang iyong katawan, ngunit hindi mo ito nilalagyan ng gasolina kung may ahad tulad natin ang ating katawan sa kotse, no? So, kasi ang kape, lalo na sa umaga, ma-alter nito kaagad ang balanse ng iyong hormones. Ipapataasin niya kaagad yung tinatawag nating cortisol. Kaya minsan ang pag-inom lamang ng tubig, no, sapat na tubig sa umaga, mas better pa yan kaysa sa kape, no, lalo na't kung hindi mo sasabayan ng almusal ang kape mo. Tulad ng sabi ko, para itong hinaharurot mo ang kotse pero ayaw mong lagyan ng gasolina. Ganun ang nangyayari pagkakapi lamang ang iyong kinakain sa umaga, no? So maganda sa umaga, simulan mo ang iyong almusal sa pagkain ng protina. So tulad nung sinasabi mo, yung itlog, no? Or sardinas, no? So pag mayaman sa protina ang ating kinakain yan, magbibigay yan ng sapat na enerhiya para sa buong araw natin.